Gibuksan ni adtong nakalabay nga Biyernes, Abril 30, ang duha ka mga malasakit centers sa Palo, Leyte. Mao kini ang ika-104th ug 105th malasakit center nationwide. Anaa sa Leyte Provincial Hospital sa Pawing, Palo, Leyte ang atuang 104th malasakit center. Samtang sa Schistosomiasis Hospital, Palo, Leyte ang ika-105th malasakit center. Ang duha ka bag-ong malasakit centers mao kini ang ika-24th ug 25th malasakit center sa Visayas. 56 Luzon, 25 Visayas, 24 Mindanao. Ang atong kugihan nga Senador Christopher Lawrence Kuya Bongo mao ang nangulo sa maong launching. Samtang si Presidential Assistant for the Visayas, Secretary Michael Lloyd Dino, usab ang mitunol sa tseke ngadto sa kadagkuan sa maong hospital. Parehong nakadawat og 2 million check ang duha ka ospital. Isip sinugdanan nga tabang sa Office of the President sa mga pasyente sa maong hospitals. Laing one-time 10 million usab ang i-download sa maong hospitals gikan sa Medical Assistance to Indigent Patients o MAIP program sa Department of Health. Another malasakit center beneficiary atong paminawon karong hapon gikan sa Iloilo City. Ania ang atong OPAB staff sa iyahang interview ni Maiku Moralidad, ang partner sa atong malasakit center beneficiary nga si Bayani Baltazar Jr. Sir, bakit po na-hospital si Sir Bayani? Ano po yung nangyari sa kanya? Okay. Way back kasi sir, 2019 po, inatake siya. Pero hindi pa niya alam na yung case niya is regarding po sa na may heart problem po siya. Huli niya na po nalaman na ganun po yung yung kaso niya. Nung nalaman niya na lang po nung na angioplasty po siya, sir. That's the time po na nalaman niya na nabarado po yung niya, yung ugat sa sa puso niya po. Yes po. So, inoperahan si Sir Bayani? Yes po, sir. Lately lang po, nung last January 19 po. This year? Nung inoperahan siya, yung kinukuha lang po namin sa malasakit, yung pang niya po, yung sa gamot niya, sa cardiac rehab, to the echo, tsaka x-ray, tsaka mga ECG po. Then mga laboratories po, doon din po kami kumukuha sa malasakit po. So ever since na na-hospital na si Sir Bayani, talagang malaking tulong na yung malasakit sa ito. Yes po, sobra po. Suki nga kami doon, sir, halos kilala na po siya ng lahat ng staff doon sa malasakit. Sir, Kasi halos po lahat doon na namin nakukuha. Saka sobrang pasalamat po namin kay Senator Bongo po. Dahil sa kanya po, nagkaroon po ng malasakit dito sa sa Iloilo City na sobrang laking tulong talaga sa aming mahihirap.